Yan. Hello guys, andito na kami. Namimili nang walang mabili. Oh. Hindi pala na iba-back camera to. Picture lang, okay? Dito po kami sa Abenson, wala kami mabili. Ano yun? Ano yun? Diba ito yung nandoon, no? Ah, 799 mas mahal pa nga ito. Sabi mas mura doon. Hindi, dyan. Hanapin mo yung Kenneth. Yung Kenneth ang kausap mo. 19. Kenneth daw po. Nandun po, magkausap lang po. Pili na lang po kayo anong gusto ninyo. Dito meron po kaming pre-delivery, ma'am. Pwede din po dito installment. Tama sir, no? Pwede installment. Hindi, siyempre. Pwede installment po dyan. 10 years warranty po kami. Pag sira, balik po sa amin. Papalitan namin ng luma ulit. Ano mas maganda rito sa dalawa na? Wala. Po, namili ko pa ng mahal ah. Siyempre, pipili na nga lang eh. Ah, sorry po. Sorry. Ay, ito. Ikaw singit ka ng singit. Hindi ka naman dito. Tawag dito, di ba po may ano kayo kahapon dito? Yung Ayan, si isa? Kenneth. Si Kenneth ba yun? Kenneth. Kasi si Kenneth, pag hinanap daw si Kenneth, bawas ang kalahati. Mas Ito malaki. Yeah. mama, ayaw mo? Huwag mo nang pagbago yung isip ko. Oh, ito ang mas maganda eh. Oo. 24, 22. Oh, maganda to. Japan po ito, madam. 24 yan. Ito, 22. Kita mo. Oh, meron po ditong ganito. Meron ganyan. Oh. Ang freezer nito, ilalim. Ilalim ang freezer niya, no? Auto freezer po. Ito. Ito maganda. Pwede ka na dito maglagay ng para sa mga DVD Pros. Yung. Oh, ito. Ganito lang yung napupulot namin sa Australia, madam. Mga isang taon lang gamit. Pili lang po kayo ng pili hanggat may mapili po kayo, tapos wag na tayo bumili. Ayan, dalawa yung freezer niya sa baba. Dalawa freezer. See? First one and the second one. Oh. Yung freezer. Dito po tubig, dito ice. Tapos sa taas, ano, mas bet ko yan ma, kaysa dito sa dalawang to. Ordinary lang kasi to. Kayo po, ma'am. Yung pinupush. Pinupush? Yung sinasabi ni ano, princess. Ano to? Ayan, mas gusto ko yan, Mahirap po yung pinupush, ma'am, yung ano, kasi pag may bata, pag hindi alam yung pwesto na ipupush niya, laging nakabukas yun. Oh. Hindi maganda yan. Tsaka mahal yun, no? 43. Oh, kita mo. Ito, mura to. Maganda to. Ito, mas gusto ko yan, ma. Yung Samsung na yan. Samsung. Inverter naman lahat eh. 30 mil? Kaya yun ang credit card ko. Ako pa ba? Sisiyo ko. Opo. Ang yabang niya. Ay, nga akin na yung tag-50 plus. Haya. Pwede ba naman. tatlong credit card? Pwede. Pwede naman 50 na wala nang e-bike. Oo. Ano? Na, cancel natin debo mo yung maganda kunin natin. Refundable pa. Hindi na refundable yun. Ayun na si sir, ano?
Kenneth, ma'am, nandito na tayo. Pasensya na. Nasa-shuffle-shuffle kayo kami. Pre-delivery na to, bubuhatin nila. Mano-mano. Mamas gusto ko yan. Ikaw, ano mas gusto mo? Ayan o ito? Yung maliit. Samsung o itong isa? Sharp? Samsung. Bibili na nga lang kuya, edi yung kilalang brand na para. Ito, Samsung, kilala to ha. Okay Ako kilala din ng Sharp. May mga Sharp. Kayo lang ang hindi kilala niyan. Tanda si kuya. Ano ba? Ito po, namimili, wala namang pera. Di ba yung sinasabi niyo nasa SM kay nakatok? Ay, mahal yun. Isang daan yun. Hindi din niyo naman yung katakan eh. Wala ka na, sasagot ka. Pag maganda yan, bukas sara, ano na yan, hindi, yung mababawasan na ng presyo. Is may stock kayo niyan, sir, yung Samsung? 10-year warranty yan, ayaw mo pa. 10-year warranty, pag nasira, balik mo, bapalta namin ng lumali. Gusto mo, ayun na lang. Pamahal tayo ng pamahal, ah. Maganda na yun. Bibili lang 27,000. kami, isang batalyon. Kala ko malinggo, sabi niyo linggo. Ay, hindi kasi bukas may pupuntahan eh. Ano? Alin bang? Ano lang to? Ito kasi, hindi maingay yung motor nito. Ito dito. Tapos Ah. mabilis magpalamig to. Mas mataas kasi yung CC ng motor niya, 140 watts. Ah, kaysa dyan. Oo. Ito Kumbaga, 120 lang to. kumbaga, malaki lang ang kahan niya Oo. kaysa dito. Ito mabilis magpalamig. Tapos mababa yung consumption. Compare sa Samsung. Oo. Yung isang yan, yung isa. Ganon din. Mas malaki lang, 10 cubic feet na to. Hmm. Tapos meron tong, kung gusto po mas tumipid, may ano pa yan, extra eco. 10% ka pang makakatipid dyan per day. Extra 8. Kaya umabot ng 60% yung tipid niyan sa kuryente. Ito 50% na to. Pag pinindot mo pa yan, 60% pa yan. Pwede sa atin paglalaro ng bus dito. Pag itong extra eco. Pero yung pagpapalamig niya, mababawasan ng konti. Ano kaya to pag yung ano, kaking Tapos ito, hindi to kinakalawang. Stainless steel kasi ito. Tapos yung hawakan dito. Hindi yung dito. Pag dito kasi, possible nun, pag basa yung kamay mo, may istakan. Hmm. Hindi katulad ng dito sa side, diretso lang. ito ba yun? Kaya po, kung anong gusto niyo sa dalawa. Parehas naman pong ano yan, branded. Pero kung sa tagal ng brand, dito ako. 140 years na to sa industry ng appliances eh. Kasi kasabayan nito, Sanyo, Sony, Philips. Ito kasabayan nito, LG, Samsung yan. Pero ito yung unang, kauna-unahang mga brand. Wala kayong ano dito, Westinghouse, no? White Westinghouse, wala na talaga yun sir. Washing na lang talaga sila ngayon. Ganda yung Westinghouse eh. Oo, kasi yung rep namin, yun din yun eh. Sa akin nga, kay dad noon eh. Ito. 93 namin binili yun eh. Kung sabihin 93 na to. Ah. So, Ilan yan sa loob na? ito is 24,000 lang po ito. 25 na yan. Oh. 24 yan. 26, bali 27. Pero mas malaki yun, 10 cubic feet yun, to 9 lang. Sabi, ara na nga. Ito nga lang. Alin baga? Malaki na mataas na ano. Okay. Ang dami pang previous na. Ano mga previous? Kuya, ano mga previous? Hindi nga lang naka-pre-deliver yan, itong dalawa lang naka-pre-deliver. Patay tayo dyan. Yun lang. Bakit may ganun, kuya? Fast deliver po yan ma'am, may price po yan sa ilalim. Yan po yung delivery charge namin. Kunin ko po. Ito na po. Ito na. Ito na. 400, 500 na rin. Yung delivery charge namin. Kapag, magkano yan? Ilang araw? Next day po yun. Bukas. Next day. Walang tao bukas. Kasi yung cut-off, yung sa hindi na kasi namin ma'am, cut-off po alas 12. So kung napagaga kayo, Possible.
Oo, possible siyang yan. Ito po yung mga shoplifter, nahuli po ng ano, Abenson. Pwede naman po sa Monday kung gusto niyo. Deliver natin ng Monday kung nandun kayo. Pwede Monday naman. hindi pa tayo alis. Hindi ko alam. Siya po yung mastermind sa shopping. Shoplifter po ito. Lunes lang Na, hindi ka na. magpipiti ng lunes. No? Kailan ang tipping? Nahuli po ng ano, Abenson. Nagbubulsa ng rep. Bakit ko kalagay yung fast delivery pala ito? Pero delivery. Ito pre, 2 months. Amortization pala yan. Hindi naman tayo pwede maglagay ng tubig dyan dahil meron na tayo. Ipasok mo na lang yung Alin na lang yon. parang papalamig din yung dispenser. Ha? Naman ayaw. Yung bilog lang na tubig na ipasok mo. Napakatatalino. Alin ba titirahin mo? Ito. Ito po ay may libreng Pumili ka na kasi. Manay ka na. Pwede nga ito pag sa bahay na namin, ganito na lang bibili ko. O, hindi paparinin. Te, Ha? Hindi ako nagpaparin. Tingi, regalo ko na nga yung luma eh. Ayaw mo pa. Kung ito na lang, kasi magbabayad tayo sa delivery, 500. 18. Magkano yan? 24,000 yan. Hindi Ito. kayo nag-deliver ng Sunday? Wala nga tayo sa Sunday. Sa linggo. Ate, lumabas ka na. Nakalimutan Yung ka. ano na lang po, sabihin niya na lang po kung kailan pwede i-deliver. Para once na ako, ilalagay naman po yung note doon sa deliver. O, ito na lang pa mas. Ay, kasi masyado namang malaki yan. Wala na tayo ilalaman dyan. Habit tabi milit ng rep, wala pala tayo ilalaman. Wala design. Ayun na lang bilhin mo na. Puro kayo ano eh. Maalam ko na, yung maliit na lang na ano. Na. Yung tagliliman din. Yung maliit na para sa hotel. Oo nga, ang ganda noon. Gusto ko yon.